nga buntag kaninyo, Idol Inday. It's a beautiful morning, all the time. Makaingon ka sa imong pagmata. Kanindot mabuhi ni kalibutan. Guys, it's beautiful in the morning. And all is bright and beautiful. All creatures, great and small. All things and wonderful, the Lord God made it all. Kagitindihan din sila mga kaibigan. Nagtrabaho ko sa usa ka opisina kay Boss Victor. In Magellan, baptized people of sin. Boss Victor. When I in office of Boss Victor. Malipayon ko kay buutan kay siya na bossy. Boss Victor is yay! Tanan ako mga kauban sa office, mga buutan pod. All the girls in the office is a very very kind and a kind of hush all over the world. Miuli, gigag Manila ang iyang anak na si Marty. The son of my boss Victor is from Manila, going back to Davao. Nay mo ming close nga duha. The son of boss Victor and me is very close. His name is Marty. Marty. Dili ko ganahan niya primero kay bugiro kayo. You know, to tell you frankly, I don't like Marty. Very hands, you know? I don't like that guy like that. Yes. I think that's his trouble. Okay. Okay, kan mesti yung dia. Ano na akong airplane? Gapo na kinikiskwilahan ni? Sa among pagka-close ni Marty, dito nagsugod ang kapnud sa akong kinabuhi. This is the story of the stagnant of my life. Good morning, Miss Yani. Pagkagwapa. Ay, good morning. Basta may musugat tato sa sayo kabultago ng imong kaanyal. Mawag ako duka sa pagbantay din sa kuwapot. Good morning, si Prap Prap. Sir Chip, Sir Chip. Si Prap Prap lang ko doy. Sinito ba ako, Sir Chip? Muli mo ko kunin mo si Prap Prap kaya sa'yo karon chinito ugma bubudlat ang iyong mata. Ay, madipindi man ako. Di na mapilit ang iskas, Chip. Kosa lang ka ni si Prap. Good morning kayo ni mo di nakakapinak ka. Nakatulog ang taro. Palagi sila kasing ko tubong. Pero kanina kay kita yung 5 kanina wa may tibok wa man sa Silas 100 god o da o 5. Ay, salamat kayo. Salamat kayo, taon. Kaluyan ka, kaluyan. Kana, tagwa 5 na, tag 5 na, tag piso. Si Prap Prap, pasunod sa ko, si Prap Prap. Ano, sa katugo naman ino. Isa na sa tayo mag-iinga. Masulod na ko, ha? Abi na ko mo dayo na kasakagasin ka. Ikaw din na lang, sa tiguang nag-abit na narita, gini mo ba? Sulod na, ha?
Good morning, Chief. Nana si boss? Ay, madami ka man din na di ay sus ginoo ka. Wala pa na ba si Busi? Ay, maliit man daw to siya. Nana si Kuan dia, si Misyani, nana. Hindi siya. Sige, masunod ako, ha? Sige, madam. Papagina ni Madam Benta. Ano ka dukuhan ni Baki? Mga rati, manggot. O ikubeto X ato ni Kulata. Ginoo ko. Patura ko amigo nga si Bunix. Walang pasaya-saya kay... Di mo gusto polis mulano, di mo gusto. Hoy, girls! Mag-meeting na daw na si Boss Victor! Nakilala mo na, Boss Victor! Girl ba? Oo ba? Sige, girl. Mga alam sa ko din. Tara na, Richelle! Mag-meeting na daw! Ay, Richelle, oy, kung saan sir, mabalik ka kaso naman kayo ni si Richelle Luglawas. Uy. Ay, nabisi ko ka, Jiwa. Uy, tara na! Tara na. Bitaw na ni Boss! Ay, may buntag rin yung mga girls. Morning, sir. Good morning, sir. Oy, si Prap. Linggo dia. Nailan yung panganak ko na ito. Iha yan eh. Dari ka. Ka naman, sir. Dari ka sa kong tapal ka, ikaw bitigiri sa ning Blackbird, ha? Yes, sir. Ang ato ang meeting, atong meetingan na sa atong, about sa atong party. Dito sa Samal, pero niya kay ang City Mail, 4,000 namin naibilin. Yan natin storil, ha? Hindi talaga diya, o di ba sa... Sir Roy! Ikunin mo nga! Dapat yung budget niya, wala naman din yan! Ikaw, sir! Sir, pakikasi sa nga, sir! Kamo ba? Gusto mo, sir, magkwanta, magpabanda ka ng taligsik ban! Ayo, kay mahal kayo to sila. Hoy, sir, barato na to sila, sir Roy! Di ko ganahan sa ilang bukalistato kay adariton pag murag mudagag konsehal. Ako man to, sir, size 6, nakarugi mong talig 6! Sige. Basta kay maumang ka na. Pero ang atong budget ko kay 4,000 naman lang ni. Sugot na silang tagbunan. Pabandit, ha? Hindi naman lang silang sugot kung tagbunan kay hago kay pildi na sa gasolina. Mami mo na, sir Roy! Sir, kami sa kawata ka na, sir. Tingnan lang ako ta, sir, nga. Papayinunan mo na sila, sir, nga. Kani, kulingaw-lingaw lang ko di ka tuwa. Taon-taon lang. Pusugot pala sila. Ito na itong kontak, sir. Uy! Hindi na mo sugot! Uy, pagkanaon na ninyo, hindi na mo sugot! Maka-afford daw na silang kaon! Alin kaya gustuhan na ni Barichel? Baga, paano ko kita sosyalan, mga hiyalas? Uy! Ay. Isa niya! May extra ba na ni Richel, ni Barichel? Ay, pasita, sige sa mga. Katungupaw! Ato, yung kauman mo, di ba ako bata? Easy. Dito mo sugot. Katong upaw. Pilian kahit na. Sige na. Kailangan na lang atong buhaton. Mag-amot-amot na lang tagpapalipapad. Dungaga na lang nato ning ato ang kuhan. Ato 4,000, ha? Usa man na, uy! Bila na may mga pila na, sir! Uy! Magparte niya, pamuton pa, men! Sige, dilala mo nga mo apel. Sige, tag 200 na lang mo. Pakauna na mo sa McJolly. Ha? Ano na lang? Inyuhan na, di mo ka mo gusto mo amot. Kamukha naman ka. Sige na lang, ayun na lang. Abila na lang, bebe na lang. Nag-give check, sa Manggi Kasal. Usa man niya, get certificate na lang, no? Diyan mo sa Manggi Kasal. Ako diya kay Kadanlaw na kasal. Ha? Dami sila, mamatay bonus sa nipunos. Chef Rap, dito ka pangayos inyong agency sa Kuan. Firefly.
Fireball fly. Dito ka, ha? Ay, Dito ka pa kayo si mo general. report kay General Bisayay. Kasi, ay, tamagis gala. Sige, borot ako gusto nga mabala ninyo, ha? Dad, Uy, iho. Dad, Hindi ka kag Manila, klaro kayo. Lagay ko ano? paaminin mo ako, Dad. Umamin ka. Aamin na ba ako, Dad? Kumusta? Hindi ako aamin, Dad. Sana yung binadala ko sa iyo sa lambong ko nga, Krispy Kreme. Dad, meron na yan dito. Ano ba? Ay, gusto ko yung galing Manila. Ito, bago mo, Jacko. Ay, Ay, ano to mo, Chaco? Ay, pala yun. Araw-araw ko ito ginagawa eh. Ilang mo ko, Dad. Girls? Si Prap, ito yung anak ko galing Manila. Ito si Richel, baling Kagason din. Galing sa pulis. Manila, galing Manila, Richel. Hi, sir. Police ka, sir? Hindi. Hindi na kita type. Hindi lang ako, sir. Ay. Ambisyosa. Dad. Si Chayix. Okay. Si Juan. Heidi Giurak. Hi! Chinese ako, Heidi ko. Tingnan mo yung mga girls ko. Mga gwapa silang lahat. Dad. Ito isa. Dad, hindi ka pa nagbabago. Bakit? Talagang hindi ka kumukuha ng empleyado hindi maganda. Alam mo naman ako, iho. Ito si Yani. Hi, Annie. Hi, sir. Itong isang ito, mukhang matcha-challenge ako. Dad, pwede mag-usap tayo? Usap muna tayo. Kanina. Doon mo sa kusina mo. Dito na lang, ito. Dad. Ito. Ano yan? Doon sa bayabas, usapin mo. Ayaw mo nito. Ito. Putot. Putot sa kuyamis. Gusto mo? Ganito na lang. Huwag ka lang bumalik doon sa Manila, ha? Pero Dad, Tulungan mo lang ako dito sa negosyo nakin. ayoko tumambay dito. Dad, napaka-boring. Alam mo, sa Manila, mahirap doon. Okay naman ako doon. Basta nag-enjoy nga ako, party-party. Oo nga lagi ka dito meron naman party-party, pero sa edad mong yan, hindi ka na pwedeng mag-party-party lagi. Dito ka na lang sa Davao, ha? Tulungan mo ako dito sa hardware natin. Alam mo naman yung hardware natin, walang magpapasan dyan sa sa mga semento. Gawin mo pa akong kargador. Hindi, para kaysa mag-gym ka. Gastos na naman. Di ba? Daddy naman babalik na lang ako sa Manila. Gusto mo ng babae, meron tayong mga kasama dito. Maglagay lang tayo ng crystal ball. Tapos pasayawin natin sila. Masaya na tayo dyan. Dad, ayoko nga Sige, basta bigyan mo ako ng malaking posisyon dito. Dito ako tumambay. Ano gusto mo posisyon? Yung posisyon mo. Gusto mo yata akong patayin. Patayin mo muna ako. Baka pumalit ka dito. Dad, siyempre. Patayin mo na kung mamatay ako. Dapat consultant ka na lang. Tinutunglo mo ako Hindi, Dad. Consultant ka na lang, ha? Sige, consultant lang ako. Yan, mas mabuti. Okay? Asa gibuti? Bastos ni matay. Good morning, Yani. Hi, sir. Good morning. Good morning, Richel. Sir, good morning po, sir. Good morning, sir. Hindi ko naman kayo good morning, Bakit siya? Ano lang ikunti? Yani, Unsa man, sir? busy ka ba mamaya lunch?
Di mo ko busy anak, sir. Kay, pahuway man na ako, sir. Gusto rin mo pagunahon na, sir. Pag lasay, magtrabaho lang na igyapon ko, sir. Ha? Hindi, what I mean is, pwede ba tayong mag-lunch out? Kasi kailangan, may meeting ako eh. Kailangan ko ng susulat. Sir, ako ba na taga-sulat ng meeting ng daddy niyo? Sir, ako tigilan sa blackboard, sir. Wala akong pakialam sa inyo, ha? Wala akong pakialam. Gusto ko si Yani kasama ko eh. Sir, kana nga. Magkuwas ako, sir. Kini nga, langanin man kayo, sir. Kaya nakatukong tiwason, sir. Sige na yan. Sige. Ako na lang mo ba mo, sir? Panin na lang na, uy, para madali. Sige, sir. Sige, sir. Yayani, ha, pagbantay. Yung pagdala niya yan, ha? Food, ha? Sa Hoy, kamo ba? Mga kusuraban dyan kayo mo ba? Ano Ay, daw? puding diya nila sa gawas o kanil bikiri diya diya sa mo pamalit, oh. Ano ba itong mga babae dito? Usahay mo, oy. Mga patay gutom? Sir, takay pa ko nila kuhan dito, sir. Pakana pa ko nila, sir, mga patay gutom ka nila, sir. May napitakal mo, sir. May napitakal. Sandali. Ito, sir, ah. Sige, kaniganik ko yan. Ay, sir. Nalago tadi, sir. Oh, kain ka na. Mamatang order, sir. Tatang yung waiter din, sir. Oh, tawagan, sir. Waiter! Hey! Naku, Bossing! itong waiter na to mukhang marama. Sa mga itong dear order. Bossing, Ano there or? order ba? Grabe talaga itong tao. Bigyan mo sa amin yung pinakamasarap na specialty niya dito. Pinakamasarap? Oo, Ano, sir? bingi yata to. Menu, sir. Ha? Menu, anak. Sir, hutan na lang ko, sir. Oo na. Tagalog ka, sir, Bisaya. Dati akong Bisaya pero ngayon Tagalog na. Ganun ba? Sir, nak-nak. Who's there? Bisaya. Bisaya? Who? Bisaya lang. Sir, kung hindi. Napakay di-expect nga idungan na ko, sir? Alam mo, alam ni, tawagin mo kay manager mo, kakausapin ko. Ang manager din, sir. Ikaw manager? Mas gwapo pa yung mga waiter mo sa'yo Sir, waiter niya. Mga customer na ako may waiter dire. Manager waiter ko dire. Ano gusto mo ba dito? Lilipat na lang tayo. Andali na lang to, sir. Oy, kailangan ko na ko kailang flat screen TV dire, sir ba? Nakakainis eh. Karat lang kaayo. Ibigay mo na anong specialty gusto. Sir, pamili diya. Saman ka. Eto, yan. Kanilang. Paputa ka kay kurabay mong luto. Ano ba to? Ikaw na manager ka na waiter, ikaw bang cook? Lain pa. Ikaw bang chef? Teka, bakit ang uniform mo, security guard? Secure din ako dito. Ano ba to? Hindi ka na kumuha. Yung kita. Yung tatak sa kabilang balikat ko. Ano yan? Upaw. Ganyan ka. Sige na. Kaya ito nga, butang balik na rin sila yung gikanan. Ihanda mo na yung ihanda mo na yung... Akiwas. Sige na, handa mo na yung pagkain namin. Busog ka? Ay, busog yung kayo ko, sir. Alam mo, Grabe talaga ang busog na akin pa. ayoko na magpaligoy-ligoy pa, Yani.
Unsa man na, sir? Type kita. Keyboard ka ba? Nga naman. Type nga kita eh. Sir, ikaw ba? Pag upagali ka ni abot diri sa opisina siyang papa, sir, manginana na dayon ka. Di ba di sa ko katuuan na, sir, uy? Ano? Bakit? Ayaw mo maniwala? Ayaw ko maniwala kasi, alam mo, pelyo ka eh. Hindi ako pelyo. Anong pelyo? Hindi ako pilyo. Mabait ako. Siyempre, sa akin lang. Hindi ka pelyo, bakit maliit yung isang ano mo, paa mo? Polio yan, hindi yan. Lang yan naman, oh. Sige na. Type. Aba, walang hiya pa ako pa kayo na walang hiya? Hindi, Ah. ako ang walang hiya. Grabe Sorry. ka naman, sir. Ikaw pa nga nang uyab sa akin, tapos ako pa sabihin sa inyo na Okay, wala sorry. akong hiya, ha? Okay, sorry. Aba, hindi to tama. Sorry na. Sana kayong mga hostesya dito. Siya pang nangligaw sa akin, tapos ikaw pa nga, ako pa ngayon na walang hiya? Oh. Ano ka ba? Relax. Hoy, mga tao lang ako dili, dalawa pa ko na tarong na kasi manguyab niya, ino ba yung kung wala ko hiya? But relax, okay. Halika muna. Ayaw ko kunite, ay, Sandali. aba, ayaw ko na. Sir, kuan mangod, sir. Hadlok po ko, sir, kay mag-ura ko marami nagbulag sa kong uyab ng pulis ba niya. Wala na akong pakialam sa past mo. Ako na yung present mo, di ba? Unya, napadyo ko uyab sa Manila, sir, niya. O, klaro to, sir. Labuan mo niya to, sir. Kalimutan mo na, dito na ako eh. Basta nagpasakitan lang ko ni mo, sir. Muam sa man ako imong arpat. Sir, Wala ko ilabas. kabalo ba yun ko ni mo, sir? Takdan ka na yung driver nga si Alan ba? Kahit amo natin yung airpods ko, wala akong pakialam. Basta, Sir, keyboard ka. Kasi type kita. sir, uy, ganang... Basig mo ko pasakitan, sir, ha? Pasahon lang ko ni mo, sir. Hindi kita sasaktan yan eh. Oo ba, sir? Bigyan mo lang yung gusto ko. O sa mo gusto, sir? Eh, dito na tayo. Ano pa bang gusto mo? Hindi sa amin sa taas. Sir, hinayay lang, sir, ha? Sir! Sir, ayaw kayo, sir! Yan eh. Sir, hinayay lang, sir, ha? Yan eh. Ay, bongga! Uyab na rin mo ni... Uyab na mo ni Sir Martin! Inaanak ka! Pero yung usapan na sila lang kay madunggan kanina mauwaw tama makabalo kaniyang papa na binalang yun sa na gilampurnas na ko na iyang anak. Hala, uy, bongga! Kaya pa rin ang anak ka! Oh, shoot! Girl, Nandiyo kami, mandiyo ka, prinsesa! girl, ayaw girl pag inana girl eh. Uy, no, ay mo saba sa baba kay mauwaw ta. Hala na si Boss Victor! Uy. Kumusta mong tulog? Okay lang ito rin, boss! Ako na okay na kayo, boss! Ikaw yan eh. Okay ra ba ka diya? Okay naman ko sir. Boss, narinig mo naging pizza, boss! Nahay pizza diya. Dala. Greedy. Kung giniginahan mo na mo, boss, bakit magpapakaw ka, boss? Pizza diya. Na may pizza. Kaya na gani pizza 1, pizza 2, pizza 3. Grabe na ganun si boss, baka naging mais na yung pizza, boss, kay Gordy ka, ayaw! Kaya siya mais flavor. Boss! Dad! Sa office Uy, na tayo may... iho. Ay, sir, kain ka muna pizza! Sir, kain na, sir! Uy, hi.
Dad, Kain ka. sila. Kain ka. Sige, thank you. Dad, Kain ka ba? Dad, Iho, ayaw ko biraha, iho. Ayaw biraha uning tayin. Isa man to girl, marwa mga nagitagad. Ay, kuha lang ko sila to girl na. Makuha lang siguro to girl kaya naman ko niyang papa. Ay, wala pa niya kabalo si sir. Hindi na dito tamal sa sapa kay makabalo na si Sir Ana. Ingon gani ko. Balo ka mo po, masibo ka sa kancho di ha. So, kung ka sa kancho noon sa kuhay noon, girl. Wala, na-amaze na magming. Mamis ka nga kaya kung inana ka gwapo. So, ibatihan gini ka sa kong naong girl. Kung duha ba, wadi mo nguyabin nyo ba kay... Oh, makdat kayo mga naong ba? Dili, oy, kay anak ko yan sa tong amo, girl. Dali ka, hindi ka kadawat anak, girl. Kadawat anak uyab mi. Di ko Ha? ano, oy, girl, ay kasuko niya, girl. Wala may noon ka. Kuya ba si Alan sa kuwaw na ako to Kato, sugda to. Sugto na ito rin mo na. Nagbuot balay ko ninyo di ay. Ha? Ikaw po diya. Sugda to, Steve Brak. Sige mo rin noon. Kancho di ay noon. Yani, meron akong sasabihin sa'yo. Kung anong nangyari. Meron akong na-date isang gwapa nga babae. Kung saan man imong isulti sa kuang. Darating dito yung girlfriend ko from Manila. Unsa! Daan ka pa! Daan ka pa! Marty, kaya mga pangalan na pertigin ng daan ko palagi! At yung sinabi ko sa'yo, di ba? Kasi naman masyak ka pagdating dito, may bago kong babae. Hindi yung bago, luma ko yun. Taga Manila. Grabe kayo ka mag-istorya sa kuwa papaguyab mo! Kaya mga jamming, kaya mga atik na ani mo gikan! Mag-resign ko! Mag-resign ko! Huwag mong pabayaan. Mag-resign ko! Huwag mong pabayaan yung trabaho. Bakit naman? Iba naman yung trabaho mo. Iba ayaw mo na ako mo! Yani. Diyan ka na! Yani! Diyan ka na! Unsa? Yani, ayaw ka kauday. Ayaw ka resign sa kong trabaho, sa kong hardware. Kabalo ba juga nga? Ikaw may akong sinaligan diri pagabot sa mga kanang mga liquidation sa kwarta. Sir, hindi na ako kaya sir mo. Resign ako sir. Ikaw ang taga-kudugan sir. Ano naman, padakan ako yung sweldo. Gusto ka 2,000,000 mong adlaw? Libre sakyanan? Sulti! Ayaw ka wow! Sir, hindi na ko kaya sir. Resign ako sir. Gusto ba hinungdan? Wala sir. Family problem sir. Ayaw resign. Kwarta mo'y kinahanglan sa imong pamilya. Suportahan na to na. Kung gusto nila. Adlaw ko na nililibiran nilang simento. Adlaw ko na nililibiran bakal na inyong balay. Ha? O sa gusto ni mo? Sir, dili na ko kaya sir. Salamat kayo sa tanan sa imong tabang sir. Salamat kayo. Diyan ako sir. Buutan kayo ka sir. Sir Victor, pati buutan alam sir. Bisa wa kayo ngipon sir pero... Anak ka. Sige sir, diyan ka na. Salamat kayo sir. Nag-resign yun ko sa kontrabaho, Dolanday. Nagtambay na lang ko dali sa mong balay sa
balusong matina. Di ko kadawat nga makitaan pa na ako dito pag-usap. Si Marty. Kanya narapay yun ang iyang chika babes. Nangikan ng Manila. Sakit man pero wala na ko mabuhat. Kinahanglan ako i-let go. Pati ako trabaho. Ikaw din ako nabuhaton. Kasi pubuang ko. Nagkasalamat. Ay daluginday. Sa iyo na pamagim, makamove-on ako. Inyasuhat pagtatampo. Yani. Kung mayroon ng iba sa kilos mo'y nadarama, mukhang ako ay kinalimutan mo na. Wala nang masasabi, di ba? Ang kapit mo'y kay lamig na, pati halik mo'y wala nang gana. Maagaw ka man ng iba sa akin, pag-ibig ko'y patuloy pa rin. Sa isip ko'y yakap ka pa. Sa isip ko'y walang iba. Mananatiling ikaw ang kapiling, kahit sa isip ko lang Daghang salamat, suwat magtatampo. Unta nawasan ka, bisan og way klaro. Alang kaninyo among kapamilya. Kung doon na mo'y problema, hala, suluha. Sarah Geronimo for Jollibee. Ikaw ang nagturo sa'kin kung paano magmahal at mahalin. Paano mag-let's share, paano mag-I care, kung paano mag-kumusta ka, kung paano mag-mahal kita sa'yo. Jollibee na kita, ang sarap ng maging pamilya. 35 years na. Ako si May Basok, pero health worker sa buntag o nagatiman sa tulog ka mga bata sa gabi. Makaingon gyud ko nga lisod ang trabaho, pero sa akong abilidad makalahutay ko sa pagbuhi sa akong pamilya o pagpaeskwela sa akong mga anak. Tungod kay dili ko basta-bastang masakit. Kung ubhon ko, mayra ka ang akong tumaron. Sigurado ko sa abilidad, barato ang presyo o epektibo pa. Myracaf, epektibo kayo sa presyong abot kaya. Ang dekalidad para sa mga abilidad. Doon na say Myracaf Syrup para sa ubo sa mga bata. Ginama sa Unilam. Ambroxol is the generic name of Myracaf. If symptom persists, consult your doctor. Pili lang tingog ang dako sa pamilyang Roses, pati ang ilang kadaghanon. Kauli na ba ang tanan na kung ano? Mao nga ang gipalit nila, murag higante, aron makadaginot. Mga anak, tabangan natin. Iyabo kinig detergent. Powder. One. Two. Iyabo! Usa ka adlaw, nakurat si Daddy sa gipalit ni Mami. Ma, gamaya man ng Joy sa Shay. Unta, kakumbareta aron makadaginot. Dili gamay ka ng 5 pesos nga Joy sa Shay. Mahimong dagong liter ni sa tuber. Mao nga mabot hangtod sa kasimana sa pamilyang sama nato. Kudog ko! Bah, sulit di ay ang 5 pesos nga Joy. Sa dagkong pamilya, dakong sulit ang Joy. 5 pesos, muabot og sa kasimana. 5 pesos is the suggested retail price. Joy promotes good hygiene if diluted. Prepare Joy dishwash solution using clean and boiled water. Dilution at every wash occasion is recommended. Hatid ng Petron Engine Oils. Isang blow-by-blow update sa nagbabagang rush hour sa kalsada. Pipikap ng pasahero ang king of the road. Ngunit na-overtake ng katas ng Saudi. Ay husay humaruro. Pero walang
Walang silbihan kung sablay ang gamit na engine oil. Protektahan ang makina with Petron Engine Oils kontra corrosion at stress dahil hindi sapat ang patapap-tapap lang. Mag-Petron Ultron, Petron Rebex o Petron Sprint 40. Petron Engine Oils, your engine's defense against corrosion and engine stress. Defend your motorcycle against stress and corrosion. Change your oil every 1,500 kilometers with Petron Sprint 40 mineral-based oils. Ako po si Susan Roses at isa ako sa maraming Pilipinong hindi sang-ayon sa mahal at low quality na gamot. Kaya nagpapasalamat ako sa RightMed, sa abot kaya at dekalidad nilang mga gamot. Ako mismo, saksi sa premium na pagkakagawa ng RightMed medicines, gawa sa mga modernong pagawaan sa mundo. Pero mababa ang presyo para abot kaya ng lahat dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. RightMed, the #1 Uni-branded medicine, is available at Mercury Drugstore. May sakit? Magtanong kung may katumbas na gamot ang RightMed. Premium ang quality. Abot kaya ang presyo. Dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Ang 5 pangunahing sakit tulad ng stroke, diabetes, heart disease, cancer at lung disease ay bunga ng paghina at pagkasira ng mga healthy cells sa katawan dahil sa polusyon, paninigarilyo, sobrang stress at unhealthy lifestyle. Have a regular checkup, healthy diet at regular exercise. Palakasin ang katawan with MX3. May antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong magbigay ng proteksyon at sa ating katawan laban sa anumang uri ng karamdaman. MX3 available in Mercury, Rose Pharmacy and other leading drugstores nationwide. No approved therapeutic mix. Okay, class. Niya ang mapa, itudlo kung asa dinhi ang North America. Ma'am, ito ma'am. Alright, Rango. Daramam, kanaman mo. Oh, very good. Very correct, di ba? Oh, koso karon. Kinsa ang nakadiscover sa Amerika? Ako ma'am. Ah, istoy. Si Rango. Rango ma'am. Diyan nagtutluan na. Kachichi. Hi guys, Derek Ramsey here. Dunkin' Donuts fanatic din ba kayo like me? I can finish 5 donuts in one sitting. Now, you can Dunkin' all you want because you can get a dozen classic donuts for just 199 pesos until January 31. So head to the nearest Dunkin' store and get a dozen of Dunkin' classic goodness now. There's no other donut for me. Promo period is from January 1 to January 31, 2013. For DTI NCR permit number 9207 series of 2012. Did you know that there's a super smartphone that lets you watch your favorite videos while you do other things like email, surf the web, or even play games? That's the Samsung Galaxy S3 with a pop-up play feature, now in 2 colors, garnet red and titanium gray. Grab one now for only 26,990 pesos SRP. Hey Jessie, when you look in the mirror, what do you see? Ako, I see skin na soft and smooth. Ikaw, Isa. I see skin na makinis at glowing. Kasi nagma-Myra moisturizer and lotion ako. Ako din. For me, it's the best kasi it's part of the Myra Holistic Skincare System. You start from the inside with Myra capsule and enhance on the outside with Myra moisturizers and lotions. Powered by vitamin E, they make your skin soft and smooth longer. Para kahit 10 years from now, ramdam pa rin ang lambot at kita pa rin ang kinis ng skin ko. Sulayin ninyo. Parehas na mo, mag-Myra Holistic Skincare System na pud ka. D-alpha tocopherol is the generic name of Myra 400E. Tungod sa dako o kadaghanon sa pamilya ni Mrs. D, tungog kayo sa tibuok barangay ang ilang pagadto sa sari-sari